Manong Isaac, hindi ba? Kaya pala wala ka sa inyo dahil nandito ka at naghahanap ng bibiktimahin. Hindi tama yung ginagawa mo! Tumahimik ka! Imbis na babaeng yun ang papatayin ko, ikaw na lang! Masyado kang sagabal! Ang babaw naman ng rason mo, Manong Isaac. Bibilhin ko rin naman ang antigong banga sa'yo. Dahil lang doon, papatayin mo ko? Magandang araw, Karine, at sa mga masugid na tagapakinig sa Ang Mandalakbay Channel. Sa totoo lang, ay matagal kong pinag-isipan ang bagay na ito kung ipapadala ko ba ang aking karanasan sa inyong channel o kaya sarilinin ko na lamang. Ngunit nitong nakaraang araw ay naengganyo rin akong ipadala ang karanasan ko na ilang dekada na ang nakalipas. Hiling ko na sana ay magbigay ito ng inspirasyon sa lahat na may halong katatakutan. Itago niyo na lamang ako sa pangalang Noriel. Nasa 70 taong gulang na ako ngayon. Kasalukuyan pa rin akong nakatira sa isang baryo ng Bicol. Matagal-tagal ko na ring hindi inaalala ang pangyayaring ito sa buhay ko pagkatapos ng ilang dekada. Subalit, napanaginipan ko ito noong nakaraang linggo. Kung kaya't sinariwa kong muli sa aking alaala ang lahat. Taong 1980, nakatira na ako noon sa Bicol, kasama ang aking asawa na itatago ko na lamang sa pangalang Maria. Kasama ang dalawa naming anak na si Edgardo at Juanito. Paglalabada ang trabaho ni Maria, habang ako naman ay nangangalakal ng mga basura. Sa aming bahay nakatira ang aking ina na si Ermita. Sa tuwing uuwi ako sa bahay, laging galit ang aking asawa na si Maria. Palagi niya akong sinasabihan na maghanap ako ng trabaho para makaahon kami sa hirap. Pagod na raw siyang magkuskus ng mga damit. Nagkasugot-sagot na rin daw ang kanyang mga kamay at sumasakit ang kanyang likuran. Sinabihan niya rin ako na dagdag pa raw sa palamunin ang aking ina. Sinubukan ko siyang sagutin na respetuhin niya si nanay, pero mas lalo lamang siyang nagalit sa akin. Ilang beses niya akong pinagtangkaan na maghiwalay na kaming dalawa kung hindi ko pa rin maibigay sa kanya ang buhay na kanyang hinahangad. Sa araw-araw, yun ang bumubungad sa akin tuwing uuwi ako sa bahay. Iniiwasan pa niya ako dahil mabaho raw ako na parang mga basura. Ni hindi na nga siya sa akin tumatabi na matulog dahil nandidiri siya. Iniiyak ko na lang ang bagay na yun at nanatili akong tahimik. Nirerespeto ko siya kung kaya't hindi ko siya magawang saktan. Mahal na mahal ko si Maria kaya hindi ko kaya kung iiwan niya ako. Nasasaktan ako sa katotohanan na maging ang aking asawa na si Maria ay ang unang tao na manlalait sa akin, bukod sa mga taong nakakasalamuha ko sa araw-araw. Mas masakit kung ang mismo kong asawa ang nandidiri sa akin. Isang araw, habang naghahanap ako ng basura, ay bigla na lamang akong may nabunggo na isang lalaki. Pusturang-pustura ito at mukhang nagmamadali para tumungo sa kanyang trabaho. Agad na sumulubong ang kanyang kilay habang nakatingin sa akin. Hoy! Ano ba? Hindi ka ba tumitingin sa dinadaanan mo, ha? Paano kung mag-amoy basura ako katulad mo? Papasok pa ako sa trabaho Pasensya na po, boss. Hindi ko po sinasadya na mabangga ka. Pasensya? Gago ka ba? Mababawi ba ng pasensya itong nadumihan mo itong damit ko? Tumabi ka nga dyan! Ang baho-baho mo! Ang dumi-dumi mo pa! Tinulak niya ako ng malakas, dahilan para matumba ako sa mga basurahan. Tawang-tawa siya nang makita akong naligo sa mabahong basura. Iniwan niya akong umiiling-iling. Napabuntong hininga na lamang ako habang tanaw ko na lamang ang papalayo niyang likuran sa akin. Bumuga ako ng hangin
para pakalmahin ang sarili ko. Hindi ko dapat pinapatulan ang ganoong klaseng tao. Naisip ko na hindi siya karapat-dapat na pagtuunan ng pansin. Tumayo ako mula sa pagkakaupo sa mabahong basurahan at pinagpag ang aking sarili. Kinuha ko ang kariton kung saan ko ilalagay ang mga kalakal kong basura at itinulak yun. Sa bawat pagdaan ko sa iskinita at sa kalsada ay pinagtatawanan ako ng mga tao. Ang ilan pa sa kanila ay tinatapunan ako ng mga latang sira o kaya naman ng mga lumang kagamitan na hindi nila ginagamit. Kapag sinusubukan ko namang bilhin yun sa kanila, ay mariin nilang sinasabi sa akin na hindi na raw kailangan at baka mamatay na lang ako sa kahirapan. Isa rin sa kinaiinisan ko sa tuwing uuwi ng bahay ay yung bubungangaan na agad ako ni Maria. Diring-diri siya nang makita akong naligo sa basura. Hindi niya muna ako pinapasok ng bahay at pinapaligo niya agad ako sa balon. Umiling ako at napangiti ng mapait. Tumungo ako sa isang lilim ng puno ng kahoy at doon muna nagpahinga bago maligo. Nang matapos ay naligo na rin ako bago pumasok sa bahay. Hindi ako pinansin ni Maria, pero nang abutan ko siya ng kinita ko sa pagbabasura ay tuwang-tuwa siya. Pero agad niya akong pinagalitan kung bakit daw ang liit ng kita ko sa araw na yun. Maria, binili ko ng bigas at ulam. Alam mo naman na wala na tayong bigas at wala na maulam nitong mga nakaraang araw. Saka bumili rin ako ng puto para may merienda ko ng mga bata. Inirapan niya ako sa sobrang inis. Nagdadabog siyang pumasok ng aming silid. Pero agad akong ngumiti nang harapin ko ang dalawa kong anak at ibigay sa kanila ang putong binili ko. Tuwang-tuwa naman sina Eduardo at Juanito. Iniwan ko muna sila sa sala at tumuloy sa silid ni nanay. Nagmano ako sa kanya at ibinigay rin ang paborito niyang puto. Tuwang-tuwa si nanay sa akin at pinakatitigan niya ako ng mabuti. Gusto kong maiyak dahil sa kanyang sitwasyon pero pinigilan ko. Butot balat na si Nanay Ermita. Hindi na siya makabangon mula sa pagkakahiga sa katre at ni hindi makalakad. Gustong-gusto ko siyang ipagamot pero wala naman akong sapat na salapi. Hinawakan ko ang kanyang kamay at tinignan siya. Nay, pasensya ka na ha. Hayaan niyo po, gagawa ko ng paraan para may pagamot kayo at makaahon tayo sa hirap. Konting tiis na lang, Nay. Matutupad din ang lahat ng yon. Pero sa mga sandaling yon, alam ko na imposible ang mga sinabi ko. Dahil sa ilang taon ko ng pagiging basurero ay wala pa rin akong napapala. Mas lalo lamang kaming naghihirap sa paglipas ng panahon. Kinagabihan ay nagpaalam ako kay Maria at sa dalawa kong anak at maging kay nanay. Sa umaga ay nangangalakal ako ng mga basura at sa gabi naman ay nagtitinda ako ng balot. Kailangan ko na kasing kumayod araw-araw upang may magamit kaming pera sa mga gastusin namin. Pagdating ko sa bayan, ay agad ako sinalubong ng kaibigan kong si Gilberto. Kinawayan niya agad ako ng matanaw niya. Hinintay niya akong makalapit sa kanya bago niya ako niyakap. May dala na siyang balot na ipapatinda niya sa akin. Uy, pare, kumusta ang kita natin kanina? Ayun, parang Gilberto, sakto lang hanggang sapo na namin ngayon. Panibago na naman para bukas. Ilang trabaho pa bang papasukan mo, pare? Hindi ka man lang umuunlad. Pinapahirapan mo lang ang katawan mo. Ganun talaga, pare. Wala akong magagawa. Sa hirap ng buhay ngayon, talagang papasukin ko ang lahat ng trabaho na makakaya ko. Kailangan ko kasi kumahid para sa pamilya ko eh. Bilib din talaga ako sa iyo eh. Ang tibay ng katawan mo. Kahit napagod ka na. Hindi mo man lang magawang sumuko. Hindi ko nga nakita na nagpapahinga ka kahit isang araw lang. Kahit linggo, nangangalakal ka pa rin. Sa isang katulad ko, pare, talagang walang pahinga kahit araw pa ng linggo. Mas uunahin ko sikmura ng pamilya ko
kaysa magpahinga. Umiling-iling si Gilberto sa akin. Sa kanya ako tinapik sa aking balikat. Ibinigay niya sa akin ang 2 basket ng balot. O siya pare, dapat maubos nga ngayong gabi ha. Kapag maubos mo ang kita sa 2 basket na yan, bibigay ko sa'yo. Tapos, pag-usapan na rin natin bukas ang trabaho na ibibigay ko sa'yo. Talaga pare, hindi ba mukhang wala ka ng kita nun? Ikaw ang namumuhunan dito ah. Ano ka ba pare? Bilang tulong ko na yan sa'yo at sa mga inaanak ko. Minsan, kailangan ko rin magbahagi ng biyaya. Maraming salamat talaga pare. At ano nga uli nabanggit mo? Trabaho? Oo pare, may bibigay akong panibagong trabaho sa'yo. Malaki ang makukuhang halaga rito kapag nagawa mo. Basta, bukas na lang natin pag-usapan. Sige pare, kita na lang tayo bukas. Ilalako ko na itong mga balot. Sige pare, mag-ingat ka ha. Nang makapagpaalam na ako kay Gilberto, ay tumalikod na ako sa kanya. Masasabi ko na ang swerte ko dahil may kaibigan akong katulad niya. Simula pa talaga dati ay hindi siya nagdadalawang isip na tulungan ako. Siya ang nagbigay sa akin ng tulong minsan kapag kapos na talaga ako sa pera. Nakilala ko lang si Gilberto nang tulungan ko siya mula sa magnanakaw. Simula noon ay naging malapit na kami sa isa't isa. May negosyo si Gilberto na manukan at balutan, kaya maginhawa na ang kanyang buhay. Binibiyayaan siya ng Diyos dahil matulungin siya sa kanyang kapwa. Napailing na lamang ako sa isiping yun. Nagsimula na nga akong maglako ng balot ng gabing yun. Sigaw ako ng sigaw para lamang may bumili. At napakalayo na ng nilakad ko at 1 basket pa lang ng balot ang nabebenta ko. Kailangan ko pang maubos ang 1 basket para makauwi na ako. Pasado 10:00 na ng gabi nang matapos akong maglako. Kumakalam na rin ang sikmura ko dahil sa gutom. Masakit na rin ang paa ko sa kalalakad pero kinaya ko pa rin para makauwi na ako. Habang naglalakad sa masukal na daan, pauwi sa aming baryo, ay hindi ko maiwasan ang makaramdam ng takot. Lalo pa at bali-balita sa aming baryo na may aswang na naman na nagpaparamdam. Pero tinawa ko na lang ang isipin na yon para hindi ako matakot. Nang nasa bukana na ako ng gubat, ay nakarinig ako ng munting kaluskos. Malayo pa ang amin at ilang metro pa ang lalakarin ko. Nanindig ang mga balahibo ko sa aking batok ng mga sandaling yun. Napalunok ako ng sunod-sunod. Hindi ako lumingon sa aking likuran at binilisan ko ang aking paghakbang. Pakiramdam ko kasi ay may nakatingin sa akin mula sa likuran. Sa pagmamadali ko sa paglalakad ay natisod ako sa isang nakausling ugat ng kahoy. Napamura ako ng malutong. Tumayo ako ng mabilis at agad na naglakad. Pumulot pa ako ng 1 putol na kahoy para pamprotekta ko sa aking sarili. Ilang sandali pa ay nakarinig ako ng malakas na pagaspas ng pakpak. Naramdaman ko ang pagtayo ng aking mga buhok at buong balahibo sa aking katawan. Unti-unti akong tumingala sa aking itaas. At ganoon na lamang ang panlalaki ng mga mata ko nang makita ang isang manananggal na nakangisi habang nakatingin sa akin. Nanlilisik ang mapupula nitong mga mata habang naglalaway siya at lumalabas ang mahaba niyang dila. Putol ang kalahati niyang katawan at kitang-kita ko ang kanyang bituka. Sa takot ko ay napasigaw ako ng malakas. Ni hindi ako nakagalaw sa kinatatayuan ko sa sobrang takot at gulat. Natagpuan ko na lang ang sarili kong sinusubukan akong tangayin ng manananggal pero hindi niya ako mabuhat-buhat marahil ay sa mga barya na nasa basket. Humigpit ang pagkakahawak ko sa putol na sanga ng kahoy at malakas ko yung hinampas sa kanyang ulo. Sumigaw sa matinis na tono ang manananggal habang galit na galit itong nakatingin sa akin.
mabilis siyang lumipad paitaas at bumulusok siya paibaba. Nakabuka ang dalawa niyang kamay kung saan mahahaba ang kanyang mga kuko. Kapag ibaon niya yon sa aking katawan, paniguradong patay ako. Kaya naman, mabilis akong dumapa para maiwasan ang kanyang atake. Hinintay ko na bumulusok siyang muli paibaba. Noong malapit na siya sa akin, ay mabilis kong itinarak sa kanyang putol na baywang ang putol na sanga ng kahoy. Gulat na gulat ang manananggal habang nakatingin sa akin. Mas binaon ko pa ang putol na kahoy sa kanya hanggang sa tumagos ang dulo nun sa kanyang dibdib. Nanginig ang katawan ng manananggal kung kaya't agad ko itong inihagis. Lumapit ako sa katawan nito na hindi na humihinga. Sa takot na baka may kasama pa siya, ay mabilis na akong tumakbong pauwi sa amin. Gulat na gulat pa si Maria nang dumating akong humahangos. Sinabi ko sa kanya na may nakaaway akong manananggal. Ayaw pa niyang maniwala sa akin, pero nang makita niya ang kalmot na mga kuko sa aking binti, ay doon na siya naniwala. Sinabi ko naman sa kanya na napatay ko ang manananggal, kaya hindi na niya kailangan pang mag-alala. Napahinga naman siya ng maluwag at tinulungan akong gamutin ang mga kalmot na natamo ko. Maria, dapat walang makaalam na akong pumaslang sa manananggal na yon. Ayokong pag-usapan tayo. Hanggang sa ating dalawa na lamang to, ha? Tumango naman sa akin si Maria. Nang gabing yon ay kumain na ako at saka natulog. Subalit, hindi ako nakatulog ng maayos dahil bumabalik sa alaala ko ang mukha ng manananggal. Kinaumagahan ay kumalat ang balita tungkol sa manananggal. Nanatili ang anyo nito sa aswang kung kaya't hindi nalaman ng taga-baryo kung sino ang aswang na yun. Ang ginawa ng aming kapitan ay ipinasunog niya ang katawan ng babae. Bago ako umalis ng bahay, ay nagpaalam na muna ako kay Maria at sa aming mga anak at kay nanay. Sinabihan ko silang mag-ingat dahil baka balikan kami ng pamilya ng manananggal na pinaslang ko. Agad naman akong tumungo sa bayan para makipagkita kay Gilberto. Pagkarating ko sa kanilang gusali ng balutan, ay agad ko sa kanyang binigay ang 2 basket na wala ng laman. Binigay ko rin sa kanya ang kita, pero hindi niya yon tinanggap. Pare, ano ko ba naman? Hindi ba sabi ko sa'yo na yan? Oo nga pare, pero nahihiya ako eh. Sige na, tanggapin mo na yan. Nahiya ka pa sa akin sa tagal na pinagsamahan natin. Tanggapin mo na yan. Sige na nga. Salamat talaga Gilberto pare ha. Naku, wala yun. Nga pala, nabalitaan ko nangyari sa baryo ninyo ah. May napaslang daw na manananggal. Totoo ba yun? Oo pare. Naabutan ng mga kabaryo namin kaninang umaga na patay na. Nakakilabot ang itsura niya. Tapos, putol pa ang katawan. Hindi mo talaga masikmurang tingnan. Grabe. Ang dami na talagang aswang ngayon sa bayan natin. Hindi natin alam na nasa paligid lang pala natin sila. Kaya ikaw pare mag-iingat ka ha. Gabi ka pa naman kung umuwi sa tuwing maglalako ka ng balot. Naku pare, wag mo ako intindihin. Ayos lang ako. Saka kaya ko sarili ko. Tumango si Gilberto sa akin. Sa kanya ako tinapik sa aking balikat. Pagkatapos noon ay niyaya niya akong pumasok sa gusali ng kanilang balutan. Pinasunod naman niya ako sa loob ng kanyang munting opisina. Pagkarating namin doon ay pinaupo niya ako sa malambot na upuan at inabutan ng juice na kakasalin niya lang sa baso. Pinaghintay niya muna ako saglit dahil may tumawag sa kanya sa telepono. Pagkaraan ng ilang sandali ay hinarap na rin niya ako. Naupo siya sa upuang kaharap ko. Oo nga pala pare, hindi ba't nabanggit ko sa iyo ito kagabi na may trabaho kong inaalok sa iyo? Oo pare, ano pala yun? Baka kaya kong gawin ng may iba naman akong pagkakitaan ng pera.
Mabuti naman at interesado ka pare. Malaki ang kita rito. Kumbaga, kung makuha mong bagay na ito, hati tayo sa presyo. Ano ba yan pare? Anong gagawin ko? Mga lakal ka lang ng mga antigong kagamitan pare sa kabilang bayan. Marami roon na nakabinbin sa mga bahay na hindi tinitirhan. Pag mabili mo yun sa mga may-ari at kapag mabenta ko sa mataas na halaga, malaki ang kita. Hati tayo sa presyo. Abay, ganun lang din pala pare. Kumbaga parang mangangalakal din ako ng basura pero ito naman, mga antigo. Ganun nga pare, dahil ang mga nakalakal mo mga antigong kagamitan ay bibilihin yan ng mga negosyante sa akin. Kaya malaki ang kitaan dito. Ano? Interesado ka ba? Oo naman pare. Baka ito na ang simula ng pagbangon namin sa hirap. Huwag kang mag-alala pre. Kayang-kaya ko ito at gagalingan ko sa pangangalakal. Sus, ikaw pa ba? Malaking tiwala ako magtatagumpay ka. Pare, maraming salamat talaga ha. Tumango sa akin si Gilberto, saka siyang ngumiti. Pagkatapos ng pag-uusap naming dalawa, ay may pinapirma siya sa aking papeles. Para daw yun sa mga dokumento para maging legal niya akong mga kalakal ng mga antigong gamit. Kailangan daw yun para hindi ako hulihin ng mga pulis o tanod. Sinama niya rin ako sa aming munisipyo para gumawa ako ng kasulatan at pagkakakilanlan na empleyado niya ako at siya ang aking amo. Pagkatapos ng pag-asikaso namin sa mga papeles at pagkakakilanlan ko bilang trabahador niya, ay naglako na ako ng balot. Hindi muna ako nangalakal ng basura ng araw na yun dahil pinatinda ako ng balot ni Gilberto. Naalala ko na minsan ay kinausap ako ni Gilberto na aalisin niya ako sa kahirapan. Tutulungan niya akong makaahon at napapangiti ako sa tuwing tinutulungan nga niya ako sa abot ng kanyang makakaya. Napakaswerte ko sa aking kaibigan na si Gilberto at hindi nakakalimot sa kanyang pangako. Sumapit ang hapon nang maubos ko ang 2 basket ng balut. Pumunta pa ako sa gusali nila Gilberto pero wala na siya roon. Kaya naman nagbenta pa ako ng 3 basket ng balut. Dumaan ang ilang oras at nagpasya akong bumalik sa gusali kahit na may 5 pang balot na natira. Naisipan kong umuwi na ng hapon na yon para hindi ako maabutan ng dilim sa daan. Ayaw ko muling makakita ng aswang at baka sa pagkakataon na yon ay matuluyan na talaga akong maging hapunan nila. Pagkarating ko sa aming baryo ay hindi pa rin humupa ang usapan tungkol sa manananggal na pinaslang ko. Usap-usapan pa rin ng ilan kung sino ang aswang na yon at kung sino ang pumatay. Pagdating ko sa bahay ay agad kong binalita kay Maria ang bagong trabahong binigay sa akin ni Gilberto. Tuwang-tuwa naman ang asawa ko. Nitong mga nakaraang araw ay napansin ko na ang pagbabago sa ugali niya. Hindi na siya bugnutin at hindi na niya ako sinabihan na mabaho at nakakadiri. Sa halip ay masaya na siya sa tuwing uuwi ako ng bahay. Marahil ay natutuwa na siya dahil malaki ang pera na ibinigay ko sa kanya. Tumungo ako ng araw na yun sa silid ni nanay at sinabi ko sa kanya ang bago kong trabaho at tulad ni Maria ay tuwang-tuwa siya. Hinawakan niya ang aking pisngi at tinitigan ako sa aking mga mata. Sa mga sandaling yun, parang may gusto sa aking sabihin si nanay pero hindi niya masabi-sabi. Nais ko sana siyang tanungin kung ano yun pero pinili ko na lang na isantabi ang lahat. Hihintayin ko na lang na siya mismo ang magsasabi sa akin. Kinabukasan ay sinundo ako ni Gilberto sa aming bahay. Dala-dala niya ang mga gamit na dapat kong dalhin papunta sa ibang bayan. Sinabi niya sa akin ang tungkol sa matutuluyan ko roon. Sabi niya ay doon muna ako pansamantalang titira sa bahay
ni Mang Bobby. Lolo raw ito ng kanyang kaibigan na nakatira doon. Sinabi niya rin sa akin kung saan banda ang tirahan ng matanda. Oh, siya pare, mag-iingat ka ron ha. Pagkatapos mong kolektahin ng mga nasa listahan, pwede ka nang bumalik dito. Hindi ko akalain na matagal pala ako mawawala pare. Hindi man lang ako nakapagpaalam sa pamilya ko. Naku, pasensya na pare. Hindi ko pala nasabi sa'yo kahapon. Ngayon naman pwede ka magpaalam sa kanila bago kita ihatid doon sa kabilang bayan. Sige pare, saglit lang ha. Agad akong bumalik sa loob ng bahay at nagpaalam sa aking mga anak at kay Maria. Pumasok din ako sa silid ni nanay at nagpaalam. Pagkatapos ko silang yakapin lahat, ay bumalik na ako sa balkonahe kung naasaan si Gilberto na naghihintay sa akin. Bago kami umalis, ay nagpaalam din siya sa aking asawa at mga anak ko. Hindi ko alam kung bakit bigla ko na lamang nakita ang malagkit na tinginan ni Gilberto at ni Maria. Subalit, ipinilig ko ang aking ulo dahil baka namamalikmata lamang ako at binigyan ko ng mali silang dalawa. Pagkatapos nun, ay sumakay na ako sa aking sasakyan na tricycle ni Gilberto at hinatid nga niya ako sa kabilang bayan. Pagdating namin sa bahay ni Mang Bobby, ay agad niya akong ipinakilala sa matanda. Mang Bobby, ito nga palang kaibigan ko si Noriel. Siya ho yung sinasabi kong darating na mangangalakal ng mga antigong gamit dito sa baryo ninyo. Pakitulungan niyo ho siya at medyo baguhan siya sa ganitong mga bagay. Nako, huwag kang mag-alala at akong bahala rito sa kaibigan mo. Walang mananakit sa kanya. Alam ba nito na maraming aswang dito sa baryong to? Bigla akong napatingin kay Gilberto nang marinig ang sinabi ni Mang Bobby. Pakiramdam ko ay tinakasan ako ng dugo sa aking mukha ng mga sandaling yun. Narinig kong napatawa si Mang Bobby ng malakas. Napabuga na lamang ako ng hangin para makahinga ng maluwag. Pagpasensya mo na si Mang Bobby pare. Ganyan talaga yan, palabiro siya. Pero huwag kang mag-alala at poprotektahan ka niya sa mga masasamang loob. Kilala siyang albularyo at antingero dito sa baryo nila. Totoo yan bata. Kaya ligtas ka sa kalinga ko. Akong bahala sa'yo. Tumango ako sa kanilang dalawa ni Gilberto at ngumiti ng alanganin. Narinig ko na ang tungkol sa mga albularyo at antingero. Pero hindi mo inaasahan na darating ang araw na may makikilala akong katulad ni Mang Bobby. Napatingin ako sa kabuuan ng matanda at noong ko lang napansin na may suot nga siyang kwintas na kakaiba. Sa hinunga ko ng mga sandaling yun, ang mga kwintas na suot ni Mang Bobby ay ang tinatawag na anting-anting o mga mutya. Pagkatapos na magtanghalian sa bahay ni Mang Bobby, ay nagpaalam na rin sa amin si Gilberto. Nang makaalis na ang kaibigan ko, ay niyaya ako ni Mang Bobby na pumasok sa kanyang bahay. Agad niya akong inakbayan nang makarating ako sa kanyang harap. Halika! Tuturo ko sa iyo magiging silid mo pansamantala. Nalinis ko na yung kahapon pa nang marinig ko mula kay Gilberto na darating ka ngayong araw. Naku, maraming salamat Mang Bobby ha. Pagpasok namin sa silid ay nagulat ako nang may nakasabit na mga bawang sa bawat sulok ng silid. Hindi lang yon, may asin pa na nakalagay sa bawat kanto. Narinig kong tumawa ng bahagya si Mang Bobby at binuksan niya ang bintana. Maging ang bintana ay may bawang at asin. Mang Bobby, ano ang ibig sabihin nito? Hinanda ko lang yan para kung sakaling sumalakay ang mga aswang mamayang gabi. Para may panlaban tayo at lubayan ka nila. Sigurado kasi akong nalaman na nila na may bisita ako rito. Kung ganun ho totoo nga na may mga aswang dito? Oo, totoo yun. Pero hindi naman kita pababayaan. Hayaan mo at bibigyan kita ng isang anting-anting.
para may proteksyon ka sa mga aswang. Kung sakali na mangangalakal ka na, kaya mag-iingat ka sa trabaho mo ha. Tumango ako kay Mang Bobby. Nilunok ko na lang ang kaba at takot na nararamdaman ko. Kailangan ko magpalakas ng loob para sa pag-ahon ko sa hirap. At para na rin sa aking pamilya na naghihintay sa akin. Nang hapon na ay kumatok si Mang Bobby sa aking silid upang ibigay sa akin ang isang anting-anting. Noong una ay nagulat pa ako at hindi makapaniwala sa kanyang ginawa. Ayaw ko pa sanang tanggapin, subalit pinagpilitan niya yon sa akin. Wala na akong nagawa kundi tanggapin ang anting-anting na bigay niya. Tuwang-tuwa namang nakatingin sa akin si Mang Bobby. Huwag kang mag-alala. Wala namang kasamaan na dala yang anting-anting. Sa halip nga ipagtatanggol ka niyan mula sa mga aswang. Binigyan kita niyan dahil nakikita kong mabuti kang tao. Maraming salamat po, Mang Bobby. Pero paano ba ito gamitin, Mang Bobby? Simple lang. Dasalan mo siya palagi. Magpalakas ka ng katawan mo at maging ng iyong kaisipan. Sa ganong bagay matatalo mo na mga kalaban na nasa paligid mo, tulad ng mga aswang. Bibigyan ka ng anting-anting na yan ng kakaibang lakas at bilis. Nagpaturo ako kay Mang Bobby ng araw na yon kung paano ko gagamitin ang anting-anting. Kinabukasan ay nagpasama ako sa kanya sa pangangalakal para ituro sa akin kung saan nakatira ang mga nasa listahan ni Gilberto. Kaya naman ng hapon na yon ay nagsimula na akong mangalakal ng mga antigong gamit. Ang iba ay napapayag ko naman at ang iba ay pinilit ko at inengganyo na ibenta sa akin ang kanilang mga antigong kagamitan na hindi nagagamit. Subalit may isa sa kanila na ayaw ibenta ang kanyang antigong banga. Kinagabihan ay sinabi ko ang tungkol doon kay Mang Bobby habang kumakain kami ng hapunan. Muntik na siyang mabulunan nang marinig ang sinabi ko. Inabutan ko naman siya ng tubig. Hinintay ko siyang makahinga ng maluwag bago ko siya tinanong. Mang Bobby, bakit ho? Ano pong meron sa antigong banga na yun ni Manong Isaac? At ayaw niyo ho sa aking ibenta? Wag mo na siyang pilitin, bata. Hindi siya basta-basta lang. Lumapit ng bahagya sa akin si Mang Bobby saka bumulong. Isa siyang aswang. Malakas siyang aswang, bata. Kaya kung ako sa'yo, wag mo na siyang pilitin. Kapag magalit yun, paniguradong pupuntahan ka niya. Pero hindi ako pwedeng umalis ng baryo ninyo, Mang Bobby, hanggat hindi ko nakukumpleto itong mga antigo na nasa listahan ni Gilberto. Oo, alam ko. Kailangan mo ng pera dahil yan ang makakaahon sa'yo sa hirap. Pero wag na lang ang antigong bangang yon. Hindi ho ba't sabi nyo, mapoprotektahan ako ng anting-anting na bigay mo mula sa mga aswang? Paano ko ba gagamitin ito kay Mang Isaac? May laban ka nga sa kanya pero hindi mo siya basta-basta lang mapapatay. Napakalakas niya, bata. Ako nga hanggang sa edad kong ito, hindi ko pa rin siya napapatay. Susubukan ko, Mang Bobby. Pero kailangan ko talaga ito para sa pamilya ko. Susubukan ko ulit siyang kakausapin. Alam mo na kung ano ang tamang gawin, Noriel. Pag-isipan mo muna ang lahat. Hindi ako nakatulog ng gabing yon sa kakaisip kung paano ko kumbinsihin si Manong Isaac na ibenta sa akin ang antigong banga. Kaya naman kinaumagahan ay sinubukan ko ulit siyang puntahan pero walang tao sa kanyang bahay. Hinintay ko siya hanggang tanghalian pero hindi siya dumating. Kaya naman napilitan akong umuwi sa bahay ni Mang Bobby. Naabutan ko siyang nagluluto ng pagkain. Binigay ko naman sa kanya ang kakanin na binili ko sa bayan kanina. Tuwang-tuwa naman ang matanda. Sabay kaming kumain ng tanghalian at sinabi ko sa kanya na pinuntahan kong muli si Manong Isaac. Kaso ho, wala siya sa bahay niya. Hinintay ko nga siya hanggang tanghalian pero hindi siya dumating.
Baka may pinuntahan siya. Huwag mo nang pilitin pa, bata. Hayaan mo na siya. Ikakapahamak mo yung ginagawa mo eh. Natahimik na lang ako sa sinabing yun ni Mang Bobby. Hindi na ako sumagot pa sa kanya. Ipinagpatuloy ko na lamang ang pagkain ko. Nang matapos kaming mananghaliang dalawa, ay bumalik muli ako sa pangangalakal ng mga antigong gamit. At halos 3 ang nabili ko ng mga antigo. Ang kulang na lamang talaga ay ang antigong banga ni Manong Isaac. Yun na lang ang kulang para makauwi ako sa amin. Napahawak ako sa aking anting-anting habang nakatambay sa isang tindahan. Hinihintay kong dumaan si Manong Isaac ng hapon na yun. Nilakasan ko ang aking loob. Alam ko na sa mga sandaling yun ay nahihibang na ako dahil alam kong delikadong aswang si Manong Isaac, pero nagpupumilit pa rin ako. Sa isip ko lang kasi na mga oras na yon ay makakaahon na ako sa hirap kapag makuha ko ang antigong banga. Kaya naman noong medyo dumilim na ay tumungo ako sa bahay ni Manong Isaac. Ilang beses ko siyang tinawag, subalit wala pa ring sumasagot. Isang masamang ideya ang pumasok sa isip ko ng mga sandaling yun. Bumuntong hininga ako, saka nagpabalik-balik sa aking kinatatayuan. Naku, hindi pwede. Hindi tamang iniisip mo, Noriel. Huwag kang gagawa ng masama na mas ikakapahamak mo pa. Sambit ko sa aking sarili noon para alisin ang masamang iniisip ko. Dumilim na ang paligid. Nagsimula nang mag-ingay ang mga kuliglig. Tiningnan ko ang bahay ni Manong Isaac. Naisip ko noon na akyatin na lamang ang bahay niya at kunin ang antigong banga. Pero nagdadalawang isip ako sa gagawin ko. Sa huli ay bagsak ang mga balikat kong binagtas ang daan patungo sa bahay ni Mang Bobby. Malapit na ako sa bahay niya nang makarinig ako ng isang sigaw sa hindi kalayuan. Sumalubong ang 2 kilay ko nang marinig muli ang sigaw ng isang boses ng babae. Humihingi ito ng tulong. Agad akong tumakbo at kumilos papunta sa pinanggagalingan ng sigaw. Pagdating ko roon ay nakita ko ang isang aswang na nasa bubungan ng bahay. Pilit nitong binabaklas ang bubong. Marahil sa takot ay sumisigaw ng malakas ang babae. Nanginginig ang buo kong katawan. Pinipilit ko na tapangan ang aking sarili. Kailangan ng tulong ng babae sa loob. Kumuyom ang kamay ko at sinigawan ng aswang. Bumaling ang atensyon nito sa akin. Hoy, aswang! Akong harapin mo! Tigilan mo ang babae dyan! Nanlilisik ang mga mata nitong tumingin sa akin. Nahigit ko ang aking sariling hininga nang bigla na lamang siyang lumundag sa lupa at hinarap ako. Nanginginig ang kamay ko nang kunin ang punyal sa aking baywang. Napatingin doon ang aswang at ilang sandali pa ay humalakhak siya. Ang boses nito ay parang nanggaling sa ilalim ng hukay. Alam ko na nababasa niya ang takot sa aking mukha. Pero kahit na natatakot ako, kinakailangan kong maging matapang para na rin sa kaligtasan ko at ng babae sa loob ng bahay. Unti-unting tumayo ang aswang mula sa pagkakadapa nito sa lupa. Kitang-kita ko ang itim na dulo ng kanyang mga kuko. Lumapit siya sa akin ng dahan-dahan. Ako naman ay lumalayo sa kanya. Palapit siya ng palapit, habang ako naman ay paatras ng paatras. Tumakbo na ako nang mabilis siyang tumakbo palapit sa akin. Pero naipreno ko ang aking mga paa at hinarap siya. Agad akong dumapa nang akmanan niya akong kakalmutin ng kanyang mga kuko. Sumalubong ang kilay ko nang makilala ko ang aswang. Manong Isaac, hindi ba? Kaya pala wala ka sa inyo dahil nandito ka at naghahanap ng bibiktimahin. Hindi tama yung ginagawa mo. Tumahimik ka. Imbis na babaeng yun ang papatayin ko, ikaw na lang.
Masyado kang sagabal. Ang babaw naman ng rason mo, Manong Isaac. Bibilhin ko rin naman ang antigong banga sa'yo. Dahil lang doon, papatayin mo ko? Oo, ang kinainisan ko sa lahat ay ang makulit. Hindi makaintindi ng isang salita lang. Tumawa ako ng malakas para kahit papaano ay mawala ang takot na nararamdaman ko. Subalit mukhang nainis si Manong Isaac at agad siyang sumugod sa akin. Sinangga ko ang kanyang mga kamay gamit ang punyal. Pagkatapos nun ay sinipa ko siya sa kanyang paa. Nabitawan ako ni Manong Isaac at napahawak siya sa tinamaan niyang paa. Naalala ko ang sinabi sa akin ni Mang Bobby na bibigyan ako ng kakaibang lakas ng anting-anting na bigay niya. At sa mga sandaling yun ay mukhang totoo nga. Tinakbo ko ang pagitan naming dalawa. Mabilis ko siyang iligkasan ng isang suntok sa kanyang pisngi. Kitang-kita ko ang pandalaki ng mga mata ni Manong Isaac dahil sa lakas ng aking suntok. Dumugo ang gilid ng kanyang labi nang lumingon siya sa akin. Manong Isaac, may pusta ako sa iyo. Kapag matalo kita sa labanang ito, ibibigay mo sa amin ang antigong banga at ipangako mo sa amin na hindi ka na maghasik ng lagim sa baryong ito. Kung matalo mo naman ako, hindi na kita kukulitin pa tungkol doon. Ano ako? Bobo? Sino ang ginawa mong tanga sa pinagsasabi mong yan? Kailanman, hindi ako susunod sa kasunduan mo dahil wala namang mananalo sa ating dalawa, kundi ako lang. Subukan nating dalawa, Manong Isaac. Wala namang mawawala sa'yo. Sabi mo, ikaw ang mananalo. Kaya subukan natin. Hindi ako pumapayag! Mabilis siyang sumugod sa akin. Sinipa niya ako ng malakas sa aking tiyan, dahilan para bumagsak ako sa lupa. Bumuga ako ng malakas na hangin para indain ang sakit ng pagkakatama ng kanyang sipa. Unti-unti akong tumayo mula sa pagkakadapa ko at hinarap muli si Manong Isaac. Nakangisi siya habang nanlilisik ang kanyang mga mata. Wala na siyang hinintay pang oras at tinakbo na niya ang distansya na namamagitan sa amin. Humigpit ang pagkakahawak ko sa aking punyal at sumigaw ako ng malakas. Tumakbo rin ako palapit sa kanya at mabilis kong isinaksak sa kanyang balikat ang punyal. Subalit nakalmot niya rin ako sa aking dibdib. Napahawak ako sa aking dibdib nang makaramdam ako ng hapdi mula roon. Nang tingnan ko ay agad akong namutla nang makita ang pagdaloy ng dugo mula sa malalim kong sugat. Agad kong pinunit ang dulo ng aking damit at mabilis ko yung ibinalot sa aking dibdib. Lumingon ako sa kinaroroonan ni Manong Isaac. Nangihina na siya sa mga sandaling yun habang nakatingin sa akin. Hawak-hawak niya ang nasaksak niyang balikat. Akma ko na sana siyang susuguring muli nang mabilis siyang lumundag at nagtago sa kakahuyan. Sinubukan ko pa siyang hanapin pero hindi ko na siya nakita. Umuwi na rin ako noon sa bahay ni Mang Bobby. Gulat na gulat siya nang makita ang sitwasyon ko. Ay, Diyos ko! Anong nangyari? Bakit ka duguan? Nakalaban ko si Manong Isaac, Mang Bobby. Nakalmot niya ako sa dibdib ko eh. Mukhang malalim yata ang sugat ko. Abay, sandali lang. Gagamutin ko. Maupo ka muna riyan. Nanlalabo na ang aking paningin ng mga sandaling yun. Pero nilalabanan ko na hindi ako mawalan ng malay. Pagbalik ni Mang Bobby ay may nilagay siyang mga dinurog na halaman sa ibabaw ng mesa. Pinasandal niya ako sa upuan. Hinubad niya ang telang nakatali sa aking dibdib at agad niyang nilagyan ng sugat ko ng dinurog na halaman. Nakagat ko ang aking ibabang labi para pigilan ang pagsigaw ko ng malakas. Para akong maputulan ng hininga dahil sa sakit na dulot ng paglalagay ng gamot ni Mang Bobby. Pinagpawisan ako ng malagkit at sa pagkakataong yun, hindi ko na napigilan na mawalan ako ng malay. Nagising na ako kinaumagahan. Napatingin ako sa aking dibdib at puno na yon ng mga dahon.
Tumayo ako mula sa kama at agad na napangiwi nang maramdaman ko ang pagkirot ng aking sugat. Ilang sandali pa ay pumasok si Mang Bobby sa aking silid na may dalang mainit na kape sa kapandisal. Gising ka na pala. Huwag ka na muna masyadong gumalaw, bata. Hindi pa magaling yung mga sugat mo. Maraming salamat, Mang Bobby, sa paggamot sa sugat ko. Wala yon. Sa susunod, huwag ka na makipag-away sa aswang, lalo na kay Isaac. Tumango ako sa sinabing yun ni Mang Bobby. Hindi na rin ako nagsalita pa at hinigop ko na lang ang kape sa kakinain ng pandesal na bigay niya. Buong maghapon akong nasa bahay lang ni Mang Bobby. Hindi niya ako pinapakilos kaya nanatili na lamang ako sa silid. Sa mga sandaling yun ay nakaramdam ako ng pangungulila sa aking pamilya. Naisip ko na kapag magaling na ako ay uuwi na ako sa aming bayan. Kinagabihan ay tinawag ako ni Mang Bobby para sa hapunan. Noong paupo na ako sa upuan ay bigla na lang kaming nakarinig ng katok sa pinto. Napatingin sa akin si Mang Bobby. Umiinit ang anting-anting. Nararamdaman mo ba? Oo, Mang Bobby. Bakit to? Anong ibig sabihin yan? Aswang kumakatok na yan. Humanda ka, bata. Mabilis na kumilos si Mang Bobby. Agad siyang kumuha ng buntot ng pagi saka ng punyal sa dingding ng kusina. Ako naman ay dahan-dahang tumungo roon para kumuha rin ng punyal sa kaasin. Tumungo si Mang Bobby sa pinto at binuksan yun. Bumungad sa amin si Manong Isaac na naglalaway at nanlilisik ang mga mata niya. Sandali, Isaac! Anong ginagawa mo rito, ha? Papatayin ko kayo. Papatayin kitang lalaki ka. Umalis ka na ngayon, Isaac. Kung hindi ka alis, mapipilitan akong patayin at kalabanin ka. Wala akong pakialam, Bobby. Papatayin din naman kita para mawala na ang isang albularyong tulad mo sa baryong ito. Kapag nangyari yun, gagawin kong kalahi ang mga tao rito. Kapag ginawa mo yan, talagang maglalaban tayo, Isaac. Tumahimik ka. Puro kasatsat. Agad na itinulak ni Manong Isaac si Mang Bobby sa dibdib, dahilan para tumama sa dingding ang likuran ni Mang Bobby. Nanlaki ang mga mata ko nang makita na nangihinang tumayo si Mang Bobby, pero ilang sandali lang ay ngumisi siya sa kahumalakhak. Parang bigla na lamang siyang lumakas na siyang kinilabutan ako. Subalit hindi man lang natakot si Manong Isaac at nanatili pa rin ang katapangan sa mukha niyang nakakakilabot. Bago pa makatakbo si Manong Isaac sa pwesto ko, ay agad siyang hinampas ng buntot ng pagi ni Mang Bobby. Pinuno ng sigaw ni Manong Isaac ang 4 na sulok ng bahay. Pinilit kong kumilos ng mga sandaling yun para makalapit sa kanilang dalawa. Sunod-sunod ang hampas na pinakawalan ni Mang Bobby kay Manong Isaac, dahilan para manghina ito. Kumuha ka ng tali, bata! Bilisan mo! Taranta naman akong tumungo sa kusina at kumuha ng lubid. Pagdating ko sa harapan nilang dalawa, ay agad kong tinalian ang kamay ni Manong Isaac at maging ang kanyang paa. Tinulungan din ako ni Mang Bobby na dalhin ang aswang sa upuan at doon itinali ang kanyang katawan. Sinubukan makawala ni Manong Isaac pero hindi niya magawa. Pakawalan niyo akong dalawa rito! Hindi kita pakakawalan hanggat hindi kita napapagaling, Isaac! Anong ibig mong sabihin? Kukunin ko ang itim na bertud sa katawan mo at patayin niyang nilalang na nasa loob mo. Nang sa ganon ay mabuhay ka ng normal at mawala yung pagkaaswang mo. Tumawa ng malakas si Manong Isaac na tila ba isang biro ang sinabi sa kanya ni Mang Bobby, pero hindi siya pinansin ni Mang Bobby. Kumuha ng kasangkapan si Mang Bobby sa kanyang silid, samantalang ako'y nanatiling nakabantay kay Manong Isaac. Itinutok ko sa kanya ang punyal kong hawak.
Maling galaw niya lang ay babaon yun sa kanyang dibdib. Galit na galit siyang tumingin sa akin at sa mga tingin niya ay parang pinapatay na niya akong buhay at kinakain. Pagbalik ni Mang Bobby ay sinimulan na niya ang paggamot kay Manong Isaac. Nagdasal ng mahabang Latin si Mang Bobby habang sinasabuyan niya ng agwa bendita si Manong Isaac. Pagkatapos nun ay sinabitan niya sa leeg ng rosaryo ang aswang. Sigaw ng sigaw si Manong Isaac na tila nasasaktan. Hindi ito tinigilan ni Mang Bobby. Natigil lamang si Mang Bobby nang sumuka ng itim na likido si Manong Isaac. Pagkatapos nun ay nawalan na ito ng malay. Kitang-kita ko ang pagbalik ni Manong Isaac sa kanyang normal na anyo. Namatay na ang nilalang sa loob ng tiyan niya. Magaling na siya. Sa ngayon, kailangan nating siyang hintayin na magising. Kung ganon, Mang Bobby, mabubuhay ng tulad ng normal na tao na si Manong Isaac? Oo, tama ka bata. Napatango ako sa sagot na yon ni Mang Bobby. Sa mga sandaling yon ay naniniwala ako na magaling talaga si Mang Bobby na albularyo dahil nagawa niyang pagalingin si Manong Isaac. Noong magising na si Manong Isaac ay wala siyang naalala sa buong nangyari. Sobrang saya niya rin nang mawala ang sumpa sa kanyang katawan, ang kanyang pagiging aswang. Kaya naman maluwag niya sa aking binenta ang pinapahalagahan niyang antigong banga. Ayaw niya raw ibigay yon noong una sa akin dahil may mahalagang alaala daw yon sa kanya. At dahil magbabagong buhay na siya, ay binenta niya na yon sa akin. Nagpaalam na rin ako kay Mang Bobby noong dumating ang araw ng pag-uwi ko sa aming bayan. Kahit papaano ay napalapit na rin ang loob ko sa kanya. Paano ho ba yan, Mang Bobby? Aalis na po ako. Maraming salamat po talaga sa pagpapatuloy niyo sa akin sa tahanan niyo. Mag-iingat ka palagi, bata. Ang mga aral na biniling ko sa iyo, ha? Huwag mong kakalimutan. Opo, Mang Bobby. Palagi ko yung tatandaan. Nga po pala, eto na ho yung anting-anting. Binabalik ko na ho sa inyo. Maraming salamat po at naprotektahan niya ako mula kay Manong Isaac noon. Sa'yo na yan. Binigay ko na yan sa'yo. Ingatan mo na lang at may liligtas ka niyan mula sa mga aswang at masasamang tao. Ha? Po? Talaga, Mang Bobby? Naku, maraming salamat po rito, ha. Sige ho, aalis na po ako. Mag-iingat po kayo rito. Pag may oras po ako, papasyalan ko po kayo minsan. Sige lang. Sabihin mo, mag-iingat sila sa akin. Napatawa na lamang ako sa sagot na yon ni Mang Bobby. Niyakap ko siya ng mahigpit bago ko kumaway sa kanya. Kumaway din siya pabalik sa akin. Malaki ang utang na loob ko kay Mang Bobby sa tanang buhay ko. Dahil sa kanya ay nagkaroon ako ng pag-asang muling mabuhay. Kung hindi niya siguro ako ginamot noon, baka naubusan na ako ng dugo sa sugat na natamo ko. Kung hindi rin dahil sa kanya, baka napatay rin ako ni Manong Isaac. Pagkarating ko sa aming bayan, ay agad akong dumaan sa gusali na pagmamay-ari ni Gilberto. Hinanap ko siya agad at mabuti naman na naabutan ko siya roon. Tuwang-tuwa siya nang makompleto ko ang mga antigo na pinabibili niya sa akin. Sumama ka ngayon din sa akin sa kaibigan ko, pare. Patitignan natin ang presyo ng mga antigong yan sa kanya. At kapag binayaran niya ako, hati na tayo roon. Sige pare, pero sigurado ka ba? Hindi ka ba talo dito? Hindi pare, wala naman akong ginawa para makuha ang mga antigong yan. Ikaw ang nagpakahirap na kunin ang mga yan, kaya karapatan mong kumita mula dyan. Tumango na lamang ako kay Gilberto. Nagpasalamat ako sa kanya. Sumama ako kay Gilberto papunta sa kanyang kaibigan. Noong nakarating na kami sa bahay ng kaibigan niya, ay agad kaming pumasok sa bahay nito. Tiningnan kaagad ng kaibigan niya
ang mga antigong kagamitan na nakuha ko. Malaki ang halagang binigay nito kay Gilberto na siyang ikinalula ko. Binigay sa akin ni Gilberto ang halos 60%, samantalang sa kanya naman ay nasa 40%. Ayaw ko pa sanang tanggapin ang bigay niya, pero pinagpilitan niya. Kaya naman wala na rin akong nagawa kung hindi tanggapin ang biyayang bigay niya sa akin. Masayang masaya ako nang umuwi sa amin. Sinalubong naman ako ng mga anak ko at ang aking ina. Hinanap ko si Maria. Naabutan ko siya sa kusina at nagluluto ng pagkain. Tinawag ko silang lahat at ibinalita ko sa kanila ang perang kinita ko mula sa mga antigong kagamitan. Tuwang-tuwa silang lahat, mga kalakbay. Kaya naman, ginamit ko ang perang iyon para sa panibagong simula namin. Ginamit ko ang pera para magtayo ng karinderya sa bayan. Hindi nagtagal at lumago ito. Nakapagpatayo kami ng aming bahay at nagkaroon ng sariling lupa. Kahit papaano ay nakaahon kami sa karukhaan. Ang tagumpay na yon ang palaging nagpapaalala sa akin kung ano ang aking naging karanasan bago ko naabot ang rurok ng tagumpay. Lalo pa at nakikita ko sa araw-araw ang peklat sa aking dibdib. Kung saan kagagawan ng isang aswang na muntik ko nang ikamatay. Subalit yun din ang simula ng aking pagunlad. Sa ngayon ay nagpapasalamat ako sa Poong May Kapal dahil hindi niya ako pinabayaan at ibinigay niya ang kahilingan ng aking puso. Wakas.